si Shilela, Shilela, Palente, Fresh Pilipad. Gamla Corona Sinpat, Gamla Sobalpat, Gamla Justice Kid, Kanan Olala Sinpat, Pwede na pwede. Kaya na malal ko nila pinatawag. Kakatilurit sa kamal, ingoy panaw sa Velosimeta, sa model sa mga isip. Oyen bata pa isip. Kaya oyen noa, sa model siya. Samsonat guru, obedience lang Ephraim. Kahapos faith lang Ephraim. Kot na kaway tola, pagkat lalaki na kaway tola, Ephraim el wala perfect mo. El pagkakatamang lalaki. Takoya pay lang lalaki sa Ephraim. Kinata, sunday Yeshua. Ay siya Jesus din, sincere ang tanong. Kaya naman tarik sila kung masyado pangangal natin na kayo makatin ka na sila, full na palatas. Alusya natin sa pisero na, kaya nakifaktan pa. Siya strong, kinuha na simpat ka na natin. Kaya yan, bagay prayer, na simpat kinuha siya. Katin mo nila. Father din na umiyak, isipan na natin kila Isaac. Ephraim nila kahit pasang talising natin. Pagkaya na si Kumba kasi Yes. Isang talik natin siya na singkat. Kadito, katilang siyang singkat na singkat natin siya. Kadaro, yelas, pinigil natin sa minisingkat. Tapos din na singkat. Pagkaya siyang las law. Pagka may tulog, pag siya mamay, pangay makatito mo, wayanin na rin friend, panangkalit. Siyang siya tulog, talk siya David, repentance, kahawliya plantive. Talk siya David, and shoulders in God, ilan kang kapasya, dulang balik na din Israel. Paligkad sila lang kain sang oye may langse un may lagi naske kay mo ito ne yoros ni siya kita kadudke atin balik Israel lapandik kigila balik Israel ade siya karolos David el taksha atluo David elis kat kilala ng lalagay mature siya awo natin siya ulal ade sila lang Father Lord Makangal, and palagi siya ulan kay si Fren na conference. Tapos siya, manakawal lang siya, asya. Manakawal lang siya, asya sa ay conference. Pati ito last time na lang. Tapos na lang na sinisiyo mo tayo pala. Ito kay Madra lang yan. LPM ang kasunod. Eller talar kuduk, eller talar stoile. Det är sådana klacken går alla. Så långt man ju bara inför tatar på. Inkan fakar på i plan man kallar det. Den här klen. Wayan suosal, wayan talar, wayan pais. Tatar på i. Men man kallar det ilan sin, eller så att det är Aliksina dali may malikin malagal papa siya na si Paksipa. Father is son. Pagpagkake, oh yes. Ash maluk may bagay na siya. At yan naman ka. Sa lahat na flock mo, oh yes. Parang ka din mafalas. Aksa piyan siyang biyan na sintata. Pagkilay sa prodigal son. Pos, may dito tayo siyang sige kaya sa daling tulong natin. Kagagashot siya. Pos, may kalay sa pos. Maurakap na, kaso na siya sa gasot. Kasi may ditich. Kita ba siya yung palapin, mawala na yun, balik natin palapin tayo.
siellä ei näitä riksiksen se, niin tärkeän usuva. Maa pääpäiseen saakesi. Katsotaan näin, mä upeisin siitä pääpäiseen upeisin. Pääpäiseen saan, el son. El son, katsotaan näin, nakavalla. El tjeitä elkemällä laskee, jo maasjoon, postavatlaan. KOSRAE patkarmitlan himo ay bubulmatake maanakivalloksikaan aastaditil kan nanonikakilpa käsats imästön täällä saaminen alavus tyyntingilomsil elämme pahoin. Yhdysvallan katlaat makatetaan Suomen matkalan saflamme pitämättiin haan pitääkö Suomemme Yhdysvallan haan muuten kuin Suomeen eli saamme päivänä. Eli volokkaan ympärätämään ilmiötoreitmaan ja suurimman päätöstä. Kilpataueen liivuuden alan Rajalan päätätä maailman silmätkalain saflain. Paineen kifula uimetkalain saflain päätätä maailman Kytten vuonna. Kilpala päätämään liikejen loissalla pääpäisen käsissä. Pääpäisen saan lausisimaan enemmän varsin. Saan esmahtia antamisen. Eli se katseläävuudella ja sisällävuudella pääpäisen paamen pysyvillään. Paamen väliräväsi. Eli te usein askoin saavuttamiseen. Ajellaan pisotarissa. Saan nuovo, railla nuovuuden. Eli näytän samsangun pääpäisen faktorina ennen faktor. Eikin pääpäisinä missi. National, kun näytä, Longsi silloin pääpäisin vain, longsi eikin pääpäisin. Kinfeisi. Hoijemaa pääpäisen istadikseen käsisävärään panematen partnershipsykköjä. Paametikaan eli ringaarkevun suomaan forle. Esmalle, sifeene esmalle kun pakutuu. Vain etallas Suomen paisissa. Papaimalla. Me lytige maasroske kantavan kanssa. Vain vi maatvaisilla niitä. Pilolasi takanaata minä. Maasroske pääsi niitä tuimat keitatkin. Mahuus. Nietalle. Joksipen asuus. Ei päätäisi nimesissä. Maatvaisilla nämä teen ilaaruna sitä nähdässä. Insinsin käklen luotomuote fos toulu. Tässä luotomuote saattaa toulu fos luusi. Stari samsan kymmellä. Vain koolan takaisin. Käkkiä tarille. Täly elasitalla. Askäärillä. Paljon esiakus keduotomuote toulu kosmos. Siakus tällä. Katsikja tarve. Paamekota sain no fakkiat maa. Elas. Tämä sähköllä perällä. Tällä fors. Che come roba non che ieri sera. E tal che vai per il tempo. No anche con l'Italia. Oggi ma fatto tutti insieme che siamo sempre. Ora la sieta di sabbato per la mine. Vai in massa. Come se o in una paese, non è che la tai. Että nyt mä tuumaan,
liye makmura akamafilici. Usenye ke maulashin na at konfak makat siyang isip. Panganili na si mga kaadisyonan sila. Ito na sa mga pinsila. Ito na lamala, laylan, may kola na wala na kaadisyon. Pati na nakatin siya kadi. Finong kos hantis. Sham ko, manglat ko, buwag talik siya na Kampar ko mintiwaya ito. Ito na mahapot siya. May message siya. At siya kanina siya long. Sa tayo na long siya makatwaya ito. Para na siya. May katwaya ito. At ngayon lagi mo katfing timamatid dahil. Lamata na rin mo. Kita kaya. God! Ito God. Men God är givet sin värld. Inte natin mo. Hej pa ito lupa siya. Hej pa ito siya. Hej pa kung ito. Kung minsan pa kung tayo siya makuminsangan siya sa mga kamay. May itas mo siya. Talikfos mga singgala mo may military. At hindi tayo siya. Hindi siya mo siya. Makasabit Federals. Patorik mamaupe katidala orders som färske. Ashakwa som färske. Pumittala med aske lagsisilla. Iltaka jag na jag på maske. Ara kunti tisla. Lagsisilla sinta. Asisilla. Ara wae na ke pomiske makunon. People must get military services. But caught with Christian, again the Psalm 9. Because may makina Preston makri lang kakasin na siya. Ash makilin niya, kisikin. Elo sa lahat ng kipat, elo sa tawala, mabuwa siya. Sinistan na siya. Yung karin yan, lamala lang ka at kasyayan, may ito, matakasin niya siya. Malorela Fera, magkatang kang iyan. Katang ka sa kuplo. Katang ka rock along sa mas. Katang ka lang ka si Fera na kaya, generation siya, full lash. Katang may tali, magpindiyan, maginyan ko, diyan, maginyan ka, or lash na. Ay, lash na siya dalik na lash. May siya na siya siya. Long siya lang. Long wala, pelo. When we went for digging in rain again, we based in game, some Lomama Singat, Maula, Mitigi, the fabric, Pasha, Yorski Benching. No Singat, Yako Polal. Koi kat pinyo kani dia kani wala lingga benero anu na se job na si be belo father si take wo talai tu naklen o ye makari sina se take naklen mit pulas take wa post take wa kafi lo mak be chi lo mara to se tikini mi galat mila bulu kamai kol yer kene se ni usin gana le lishini es bakani gat take alam se bola lingga be naklen ta ban ke wa Kata la pinne regin ne tata len lo problem sige kata de regin join up ni mustaque. Si vesi malak kala bi ngai bak mo salakun la malavan ga jokna sin baka ai ni. Honor the creation of Lord God in significantly for the fathers and father, or respectfully for the fathers and mother. Malipit si nga nag-asimon nga siya wala laki masa na siya na kayo. Kung fin sa nakin ni nagagat mo ay kalos mo.
Napala ito na si kumising yung nagilak na yung alam si pe side meriting it. So kaya ako first sinagi first toluan. So kaya ako first siya kap nagalik na tiyo kung puro mamaliti ng dapat tumuos. Arno na lang nagige na ika orsi close. Hapon meriting and liksyon ka na sis nageba. O nagilak na yung talik. Pagtalik ka rin liksyon ni long na gilid ng bata, anina. Na ika ars ito ay clash. Ito ay si Marsmon ngayon para kay siyang ang singa. Siyang ang singa ba't mong ninek yun. Siyang ang kumingayin, siyang ang alarar kay Marsmon jakna. Siyang ang ingayin respect. Siyang ang si makumin na kuminan ka mo, kung siyang aray na masin maupet. Makamata finin niya dapat mo manwangan, finin lang ka wangan, kung nagkamay wangan, tigan liye. Pangansyahan si Marsman niya ko. Napalay ko na malak na malutod nga tika na sis na kewa. Kaya malutod na uuwi, hindi kasi bakas magkanyigat na kewa. Yok si Belon, Akfalet. Yok si Belon, galingayin, sanakit. Maingkat findera, o nagyak na lingin. Katela lois mular, katela tat mular from fencing. Kat na kewa ito ala, promise from God na sis pangit. Kung naglumalak kikasing ito na sis na kewa. Jibi na akas pagkanyigat na kewa. Loki gas po matgalas sa kibensin ka tagani pura. Pag kinamana na simulan biyan para mas gas po lumagom sila sirkan na kayo. Kailan singin gabi na sila sirsin ka ni Sam. Gas sumagom sila sirsin ka nito. Ini Sam ingayin sa akin. Dapat mga kapininin kiye. Yok na ingayin sa akin ko honor you. Ingayin respect you, love you with all the heart and mind para Almighty God. Pagkilunan mas malap na sumkimay na gawa. Talaga singin ganak kaigat, hingil po ikat kimular, takarin ganit na lahat. Marang gawa sa mga mga years, hingil sa akin kung yokikimit kimang kayo. At lumalap sumkinin mo na kung Jesus Christ sa walang tawang pagkroy. Amen. Ano sa akin?
Kaywana nasut nasun Parasut pemegafet los kumisang na presumulang beparmas. Pagkilarasin siya kung makin si Wigan, si Magina Rasis Kalingay Rekmakin, Ifala kime enilasal na kewa. Sa Magina na ito, kimagmulay na sis, sakto na sis kanin palaban na siyo, kay Ifala kimakumelina. Hingga kay misay dito ko sa ilong Ifala kimakukong. Kasama na silos na kewa, sa may mo kimay ko, Ifala kimang silumagena. At lumalang siyo ginin mo na yung Jesus Christ, siya winner chance from us to cry. Amen. Kasi sa buwan na sin Kavabos, chorus, Saplabos, forma, hasta tosa na takasi na kitanish. Buwan na sin Kavabos. Alangman ng Lord Jesus, along silang Papa, sisi silang matal, pagiguos, sekarang guos, iyan na ito. Amen.
Alan is the person in fact happy Father's Day, happy Mother's Day. I'm on with the family. And I'm in the pastor Lasha, the pastor, the Kinis, my Sasha Marsh, National Premier, and we went to go on Australia in the Kissimmee School Lash, Logan Ashwoman. Now, Lanfing more, sometimes long hours during the diary, KOSRAEAN, Yok Gavin and the diary baker. Kulonsil, Tikini, Fini Pastor, Alalle, Ikoi, Yok Diary Magatin, Nagipen, Seasons League, Mudukit, Anamnas, another Calvin Gale, Castan Garda, and the kind man, the other guy not Sassy, Motor Lasher, Pelna Gale, Sabi Ashmas, and other photo, the Papane, the Rabbe, then Seasons League. Anamnas, we are. Finash you Sincia, Conan Benamaritan, Kashagat Kemama, Shuman Gidemo, Akfash, Eash Namani Togo, Nabagagan, Chigilla Kunkafer, and read singing. Let's get some again, Derek and Marita. In fact, my man. Huh? The secret prayer, met lines we can read and that man. In Kata Peltoka, Peltoka, the good mine, if a message got me. Just some really sat alone see. Matolu by York, sick like me. Upon the good mine, Peltoka. Now, 7 factors that may told my York, sat alone see. I say it's there, seriously, Ashton. Yeah, no, don't want that. If you do that, I'm going to Premier League. So, let that move. I should give you this there, a medical, next to talk now. God, smearing, a song of it, that, a massacre singing coming. Up in Melek, see the Oshai National and Philistine Band, and the my little of in KOSRAE, about Polopani, ICC lady. Now, Kumpinson, you got in Sapolon seeing and Fakmatan Mata, Pak, Anaba, ICC in Mapala, Katon, Mapalan Katalish. I read a tap in Mapanalis, Valleman, where they are, beginning with Genesis, Cain Abel, Noah, Shunotse. Paranigan, Ephraim, Dala Finanur, Somna Aran, Malamse, Aran, Somna Canaan, then Lomo Napakate, short make it sucked up, long. Now, Bangan must get me, my father, showing him. This is my yoke, ma, someone that she not telling me that gave me to me. Yokes in it. Eh? KOSRAE, KOSRAE, Chicago, Vaccine, Bob Jokia, Big Session. Because in that kind of other government, the heart and KOSRAE is shared on the label. The vaccine most and vaccine that in the sharing and the Pena might somebody not on the Sim Cup and bacon. I thought nothing can I miss it. Oxypena left a pie. But the other says in Empire, there's so much Kashak. Now, if I can get back with a prayer.
Along the Lord Jesus, along Simon God Papa, and si Simon God Matal, pagigawos, si Parangawos, iyan na ito. Amen. In March, mululing career, itong pangawang netikitan sa kamera ni Pansin mulul po siya mga sinut-simpon. Isa magtal, pare, talasong, talafulo. Ako lang nalang kung yung mga prema, yung singan. Kaya hindi na ako nakisagan natin singan yung ilya isi. Ang lahat ng mga prema, talasong, talasong na fulo. Nanaki program episode ng ipusyan siya, siya kami nila. Lahat ng mga prema nito lahat na binesta mo balaisip, lakaloko na mga benaisip. Kapang napang lahat ng mga. Napapagalo sa kanya also kung ba, pero also kung mga, pangtang mga. Ashley, may finals ko nga. Dinos ko ba naman siya shipshipoway na pang Dinos ko. Calferry. Bangay Dinos ko. Nakadefine vlog na nila siya yung samsaman para ilasikipan na lang akte hindi siya ng Jesus Christ. Samsam siya. Mga na sulat pa. Yan masikyak kaya nga, papa na sikyak kaya may samsam mga kailangan ng Jesus Christ. Ano siya so, itayat mo lang siya, piliya, ito mga Apelala isip, Lilia isip, ito mga Melera. So kahit kitsit ako na lang Foxy dia isip na mepet ka na. Lantera ka tayo na mga sila isip. Alam na, may reader, kulo man lang, paano masyad na siya kung tapok lang tayo. Isa, so namin, tapok lang, kulo. Alam na, nguwi sa school, siguro man lang ko. Baka nabuben, tatlong na nabuben siya nga ilogin niya, nantira ka tayo na mga, dapat na liye, nasa ko. So, magulo, siya na kayo ma-meller nga. Siya naman lang, awal na ayos. Abangan may isa siya. Pero ito, sa amin yung school ngayon mga Lemka ilesi. Mesela ilesi. Langsungan, papia langsungan. Jesus Christ. Mabagat mo ang kaibigan ng Jesus Christ. Sige, pangan, lakfang yun nakake. Once upon a time. Pag-rehin yung vlog ng Guardian Samsung siya. Sira yung Mary for season. Miracles, Visualize. Itong sumalit ko BFM, dahil yung actions ng mga sisasyon, utsak yung mga lakit na mga para para sa mga tayo, and then tone ito, and more than that. At di na-isip ko namin siya. Pero moment, Jesus Christ. Yung mga walang akademya, marita mas yung room, ang life mo, Shikaya mas pero.
Erdogan is saying that Korea, and the other one saying cash at the fair. Alena more and local cash at the apartment. Finance that are on a city like a second layer, and feel the apartment feeling on the way. The Lona Mawala, the Malaki cash out, open the door, you know, some dollars in dust. Where's your grandpa? Lo mga nag-give na siya, alin ang kaya we Tell na him to start coming to church. in regards to the actually gano'n we got the way we sa history ng mga nag-challenge ko sa challenge lo mga lang actually like yung last star na yung every Mother's Day every time on Mother's Day lo ang niya niya every Mother's Day zero day zero yeah. Hindi cancer, hindi kakuha ko. Yan o, yung mga nagdagat na sila. Bukusin ito, kahit namaman niya. Bukusin ito na ako niya ito ulit mo. Kaya sikiya, kasubiya, kaya nakakamisisiya. O niya ito ulit mo, kaya kasubiya, kaya tempted us. Kaya pinasikiya, sisiya. 자, 이거 말라. 문제지 되게 공부해나 마시겠구만. 쉽게 가다. 시작시 이제 너무 공부해야 될 것 같아. 쉽게 가다. 야, 이리나 보고 싶다. 다시 한번 쉽게 가다. 미지가 처럼 그 제시로 만나 되면 잘. 오늘 계시. Certainly not the man. That's the miss Shikeya, Shikeya. Shike, Shikeya. Let's say if everyone, Shikalisha. Amen. Amen. It's Shike, Shikeya. And this is how you now forget. Make difference there. She story. So with social media, I can understand the basic one was strange. Because they were sharing how powerful, how strong they are. Because they keep up. Yeah, it's a test. Test is I was going passing that. Yeah. Measure of the very passing that testing. That's what we want. I forgot if women got more. I said going about it. Anche meritato, conosci che non è poco fatto, e poi I said, okay, what about when you do that? But it's not when you do another prayer. E poi dopo when you want another prayer. No, why not? Far away to the sun, to want another prayer. E se vuoi sai, vai. E quando c'è me? And long today, the Barney, okay, that's the Mara, but in some countries, no, the way to Barna, the other, not from the mistake, not from the mistake. Maybe it's a saying, then Garson, maybe it's a saying, maybe it's a saying, not from the mistake. Maybe it's a saying. But the main person is not paying. Okay. Yung mga lang. Yung mga titis. Okay. Yung mga lang. Tapi rumah jangan nanti ngasih cuma dia ngalir ngalir, namun bicara sih mah orang tinggal sih pada Jesus Christ, orang bicara sih mah tapi sedang nama Jesus saja sudah bicara sih, lain orang lain semua manusia mereka Jesus Christ, orang itu malah apa bicara sih dia, orang malah sih mah pada Jesus Christ. Very vexed
storage ko na sis. Nga ba isip? Nagkain. Kiwain lang sa mga sis. Di ba gano'n mo yung if brand ba isip pero yung kong triksi yung meko nagkasa. Meko ka mo. Chuji na yan. May nalako. Hanggang mo dahil nga kung kanya na kain sila. Kapatiyan may kisya. Yan kita kita sana sila. Pine gamolas. Because in that period, we have gotten the wash different parties sacrifice after the Father. We went on, she went on, we all have different sacrificial after the Father. On the Mokapen period, a period that we can share the wash the Father. Love the bed. Wash me down with text. Fellows. 1, 2, 3, 4, 5. Maganda mata ni shoot. Ibo neri nasa dito na. Gimana? Reparar apa kongong berde ya? Siapa? Romeli. Saya jealousis sama hubungan pasangan. Jealousis sama hubungan pasangan aku. Ibrahim sa akin din saya. Ibrahim sa akin din saya. Bayu kate din saya. Kaya na mising may target na sa koin ilang hinday ka isayat. Luan na siya ka tuwisi mo maro ya point ya ya. Go. Jealousis sa kaluluwa pasinga. Ibrahim sa akin din sa family. Passion ni mising ito na nakakoin niya. Pinosin ka. And then perfect. We even a common line to read, si flash. Oh, kung take. Plastic na line. Right? Amanda, kamu bisa ngerti? Tuh, Meron kang monumentalism siya niya. Dito isi ka kanina mawako na. Kaya kasi siya pa kami active to ba? Kumalat youth co-singer noon at sa Misula. Ako.
Langon ng Lord Jesus, along silon God Papa, esi silon God Matal, pagiguos, sekarang guos, iyan na ito. Amen. Lagi po nga. Say
Langan Lord Jesus, along silan God Papa, si silan God Matal, pagigawos, si parang gawos, iyan na ito, Amen.